Ayan mga guys, ayan o. Sinit Sariwaray po. Hello, welcome to my live. My YouTube channel is Sariwaray. Iba-iba pong ganap ni Sariwaray mga guys. Nagpa-parlor, nananahi, nagluluto, nagmamanicure, kung ano-ano pa yung nagagawa ng tinapay, nagagawa ng puto, pero hindi po tayo yung mayaman mga guys kasi kung ano lang kaya ng katawan ko, hindi ko naman pwede mag-chicken para yumaman. Siyempre, kung anong kaya ko lang gawin dahil babae rin akong tao, tapos may edad na rin ako, kaya hanggang ano lang tayo, hanggang pagkain, sumobra man sa mga expenses natin pangailangan sa araw-araw. Ayan po, kaya iba nagtataka bakit hindi daw yung mayaman. Hindi po basta-basta ang pagyaman mga guys, ano pa ba? Hindi naman tayo nagbibinta ng ng masamang ng mga illegal. Yun lang ang mga yumayaman, yung mga nangungurakot, yung mga nagbibinta ng mga masamang mga hanap buhay ba, mga gawain. Ayan po, pag lang, walang yaman, importante marangal. Pinaghihirapan yung hanap buhay, hindi yung nagpapayaman. Kagaya ng mga namumuno sa ating bansa, nagpapayaman, pero marami silang apektadong tao ba, marami silang nasasagasaan. Ganda yung kahit hindi yayaman, basta ayos lang ba. Ha? What? Oo, tapos na. Nantay ko lang kayo. Pwede ko naman itigil yung trabaho ko. Ano ka ba? Naglinis. Tapos na ako ng plato. Maglugas kanina pa. Ilinis ko lang dito. Yung gilid. Pero kung mag-umpisa na kayo, pwede ko itigil. Siyempre, priority yan eh. Lalo ko na yung paligid kasi may mga abubot, pangit tingnan sa labas. Pabigyan kasi tayo. Camel? Ilan? Ilang camel box? Dalawa. Tapos, tag 8, 2, 4, 16. Ano pa sa'yo boss? Yun lang? Oo, kami dalawa din. Ay, dalawa din sa'yo. So, 16, sukli, 4. 10 din. Kami mga guys, may bumibili sigarilyo. Kaya. Ay, oo, meron na pala. Tapos, tubig. Titingnan ko lang kung mayroong malamig ha. Andyan ka sa labas? Wala pa ko ito. Tatlo lang yung
Ilan ba yung in-order? Limang in-order, i-hira lang daw yung isa. Wala pa isa. Wala, yung isa nandoon pa, may laman pa. Pero wala nang tag 10, tag 15 na lang ang malamig. Dagdagan na lang ng 5. Wait lang sirahan doon si Ray. Nag-order. Gcash ito eh. Ah, Wala ko yung Gcash. oo, yung yung pamangkin ko. Sige po, isa lang. Ito boss, na lang dyan, pabukas. Snowbird. Snowbird, 3, 5. Sige na. 12 yan, plus 5, 17. Ito, 17, suklimo, 3. 33. Ah, 50 pala yun. Mahirap pag may pera dito sa 17. Suklimo, 33. Ito boss. Salamat.